Mapagpalang afternoon to each and every one of us. And yet, napakaalinsangan. Mainit. So, it's uh, something to do with our topic for this afternoon, right? Right. As you can see sa atin pong mga screens, hmm, yan. Yan ang kasasapitan ng mga hindi tatanggap kay eh, Jesus. Ngayon, may tanong po na isang... <clears throat> napaka-controversial. Sino po ba ang tutungo sa impyerno? Okay, it's so sad pag narinig nila yung impyerno, parang may halong kalituhan. Okay, sabi nila, pag gumawa ka ng masama, you sin, then you will die, you will go and end up in hell. Sabi naman po nung iba, lakas, sinungaling ka, Okay, nangangalunya kay and all that. Okay, no, it's wala po sa dalawa. Okay, yung mga sinabi po nilang yun, nangangalunya, sinungaling, gumagawa ng masama, yan po ay resulta lamang ng pinaka ng pagtungo ng tao sa impyerno. Ano po ba ang pinakadahilan ng pagtungo ng tao sa impyerno? Ito po ang sagot the rejection of Jesus Christ. Once you reject the finished work of Jesus Christ and His grace na ibinibigay sa'yo through His finished work, yan ang magdadala sa tao sa Indiano. Sapagkat ang tanging makapaghuhugas ng mga kasalanan tulad nga po ng madalas banggitin ng mga tao na sukat daw ay ang ikadadala nila sa impyerno yung mga kasalanan ang tanging makapaghuhugas lang ng mga kasalanan ay ang dugo ng Panginoon pero may, mayroon ba pong mas malalim po doon? Kasi ang bawat taong pinapanganak maski baby pa lang po since nakamana tayo sa ating mga magulang na una sina Adan at Eva nandun po sa atin yung Adamic nature sin nature. Yan. Yan ang magdadala sa hell sa tao. Pag nanatili ang Adamic nature na yan at hindi nahugasan ng dugo ng Panginoong Iso Kristo, yung Adamic nature na yan, ang tao ay mag -e end sa hell. Alam po ninyo, hindi po intended ni Jesus Christ na isama niya ang mga tao sa hell. But, Uulitin ko po, binigyan po ng Panginoong Heso Kristo ng free will ang bawat tao. Tatanggapin ba nila yung gift or i-reject? Pakinig pong mabuti, napaka po nito. Inaalok ang gift. Ibig sabihin, yung gift na yon kahit siya ay Diyos, naging tao siya, namatay siya sa mga kasalanan ng buong sanlibutan, nilibing na buhay na magmuli, yung pagkabuhay niya magmuli, yan po ang pinakamalaking tagumpay na naitala sa kasaysayan ng buong mundo. Sapagkat sa tagumpay ni Jesus, pwede kang magkaroon ng tagumpay kung tatanggapin mo yung libreng alok ng kaligtasan na yun. Paano? Simple. By believing in Him. Manampalataya ka kay Jesus na siya lang ang tanging magse-save sa iyo sa hell. Manampalataya ka na yung kamatayan niya ay sapat na para mahugasan ng lahat ng kasalanan mo. Past, present, and future. Pag moment na tinanggap mo siya as your very own personal Lord and Savior, na sabi ko sa iyo, sabi ng Bible, ikaw ay anak ng Diyos. John 1.12 Okay? Hindi ka na pupunta ng impyerno. Sabi ng aklat ng 1, sila ay isinalin na or should I say, inilipat na mula sa kamatayan tungo sa kaliwanagan. Yung kaliwanagan, yan. Yan ang buhay na walang hanggan. Okay? Yung kamatayan, yun yung mga tao na meron pa rin adamic nature na nabuhay sila sa mundo. Halimbawa, okay, pagpalagay mo na, ang mga taong yun, marami akong nakikita, nagpapagamot, ayaw magkasakit, okay? Ipagpalagay mo na, isang mayaman na tao, super yaman siya, billionaire siya, trilliona, zillionaryo ka mo na. Zillionaryo, okay? Kung meron mga ganun, in-exaggerate ko na lang. <laughs> okay, let's, let's say for example, zillionaryo po siya, okay? So, tapos siya po ay uh, namatay, okay? Siya po ay pumanaw. Alam po ba ninyo ang mangyayari sa taong yan? Kahit gano pa, karami ang kanyang pera. Kahit humaba pa ang buhay niya ng 120 or something, mag -e end siya sa hell. Sapagkat sa buong buhay niya ng 120 years, sabihin natin 120, mayaman siya eh. Siya po ay, uh, tawag dito, siya po ay uh, nasusustain nung ano, kayamanan niya. Kasi nga mayaman po siya. So kaya, hindi po ba? So ganun po. Kaya ang nangyayari po ngayon, dahil mayaman po siya, yung kanya pong kumpiyansa ay nandoon na po sa kanyang yaman. At napabayaan niya yung isang pinaka-importanting bagay sa mundo, ang tanggapin ng Panginoong Heso Kristo. Ibig sabihin, nabuhay siya ng 120 years na hindi napalitan yung kanyang Adamic nature nandun pa rin yung kanyang sin nature. Yan ang magdadala sa kanya sa impyerno. At kasi, ang pinakadahilan, bakit na natili yung Adamic nature niya? Kasi nireject niya si Jesus Christ. Okay. At namatay na yung taong yan. After 120 years, namatay ang taong yan. Tandaan po ninyo, pag sinabi pong hell sa Biblia, meron pong tatlong kinds of hell or sa Tagalog, meron pong tatlong uri ng impyerno. Punta po tayo sa unang uri ng impyerno. Ito po ay ang tinatawag na Hades or Sheol. Okay. Ang Hades o ang Sheol, ito po ay yung temporary place ng mga hindi mananampalataya kay Jesus. So, yung billionaire, zillionario na namatay na 120 years dahil napahaba ang kanyang buhay ng ano, ng mga doktor, ng mga scientific and all that because meron siya mga money na pwede siyang pahabain hanggang 120 years. Namatay siya, pumunta ngayon siya rito sa Hades or Sheol. Isulat po ninyo, no? Hades or Sheol. Okay. Thank you. So, pangalawa, Tartarus. May kwa, ko po ako. Pwede mawala. Ah, uh, pangalawa, Tartarus. Ito po yung The Abyss. Tartarus, The Abyss. Or, sa ibang salita, tinatawag ding bottomless pit. Ito po yung place na kung saan yung mga nagrebelding anghel o yung mga fallen angels ay inilagay ng Panginoong Heso Kristo sa bottomless pit na kung tawagin ay Tartaros. So, ang pangalawang uri ng impyerno ay ang Tartaros. At ang pinakamalupit ay ito po. Gehenna or ang Lake of Fire. Futuristic po yung Gehenna hindi pa po yan nag-ooperate sa ngayon. So nag-ooperate lang po ngayon sa kasalukuyan dahil Church Age pa lang po tayo, ang nag-ooperate pa lang ay Hades, nandoon yung mga unbelievers, yung mga namatay na nag kay Jesus Christ nitong Church Age. Tapos itong Tartarus, nandoon pa rin yung mga fallen angels. Pero yung Gehenna at yung Lake of Fire, yan ang pagtatapunan sa unholy trinity. Merong holy trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Walang duda. Okay? Pero meron ding unholy trinity. Ito po yung Antikristo, the false prophet, and Satan himself. Sila po ang buenamano dito sa Gehenna. Bakit ko nasabing buena mano? Kasi pag niresurrect na po ni Lord Jesus Christ yung mga patay na napunta sa Hades or Shoal, nandun po sila ngayon, isasama po sila ng Panginoong Heso Kristo sa gehena At doon, araw gabi, susunugin sila walang humpay. Hindi po gusto ng Panginoong Heso Kristo na gawin yun sa kanila, but because they reject the gospel, yun ang kanilang magiging end. Okay? So, nakakalungkot po na yan po ay mangyayari po sa mga taong ito. Just because nireject po nila yung gospel na napaka-importante po. So, napaka-precious po na tanggapin niyo po ang Lord Jesus Christ ngayon sa mga buhay po ninyo. Dahil, kung napakawalan mo yon magagaya ka sa ating example na 120-year-old man, nasa kanya na lahat, pero napabayaan po niya yung pinaka-importante. Ang tanggapin ang Panginoong Yeso Kristo. Gusto mo ba tanggapin si Jesus, kaibigan? Ngayon, kung gusto mo siyang tanggapin, inaanyayahan kita. Okay. Father in Heaven Salamat po sa pag-ibig mo sa amin By sending Jesus Christ your Son Inaamin ko Father God na ako'y masama Na ako'y makasalanan Meron po akong Adamic nature At hindi ko po kayang iligtas Panginoon ng aking sarili Kailangan ko po ang iyong anak na si Jesus Christ Para ako po ay maligtas Lord Jesus, ini-invite ko po kayo sa buhay ko. Be the Lord and Savior of my life. Patawarin mo po ang lahat ng mga kasalanan ko, Panginoong Jesus, past, present, future. And from now on, I ask you, Holy Spirit, natatakan mo po ako at ibilang mo po ako sa mga anak ng Diyos. Thank you, Trinity. Thank you, Blessed Trinity, ang Divided Unity. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Lord Jesus, from now on, you are now the Savior of my life. You are now the driver and the pilot of my life. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Alam mo, kaibigan, kung bukal sa puso mo ang yung tawag dito, yung panalangin na yon. Ikaw, ay nagkaroon na ng kapanganak kang muli. Ikaw ay wala ng Adamic nature. So exciting, no? Wala ka ng Adamic nature. Ibig sabihin, hindi ka na pupunta sa mga lugar na ito. Lalo na doon sa Gehenna. Okay? So muli, meron pong tatlong impyerno. Hades or Sheol. Ito po yung temporary place ng mga unbelievers. So yung pag may namamatay ngayong present age natin ngayon, itong church age po kasi tayo ngayon, today is the age of grace, no? Church age. Pag may namatay po ngayon na hindi man na nampalataya, o baka may kilala kayo na nasa isip nyo, hindi niya tinanggap si Jesus Christ, nandoon po sila ngayon sa Hades or Sheol. Okay. Sa Tartaros, ang nandyan po yung mga fallen angels na nagrebelde sa Panginoong Heso Kristo bago palalangin ng mundo at kumbaga sa pelikula, coming soon. Yan. Soon to open. Okay? Pero wala pang now showing <laughs> Ito pong Gehenna, the lake of fire. Ang mauuna pong itatapon doon ay ang bulaang propeta, ang antikristo, at si Seth satanas. Okay? At ang siyempre, pag itinapon na roon satanas, kasama na po ni satanas na itatapon doon yung mga binuhay na magmuli ng mga unbelievers na sa kasalukuyan sila po yung nasa Hades. Pag binuhay na po sila, sama-sama po silang ibubulit dito sa Gehenna o dagat-dagat ang apoy. Again, sino ang pupunta sa impyerno? Or should I say, sino-sino ang mga pupunta sa impyerno? Yung mga nag kay Jesus Christ. Hindi pupunta ang tao ngayon sa impyerno dahil makasalanan siya. Alam mo kung bakit? Kasi ang kasalanan ng sin nature nandiyan na. Pinanganak pa lang eh. Pupunta sila sa impyerno ngayon dahil nireject nila si Jesus Christ. Kasi nung nireject nila si Jesus Christ, walang chance para mapalitan ng bagong pagkatao yung kanilang Adamic nature na rama na pa nila sa kanilang mga unang mga magulang. Actually, tayo po mga Kristiyano ngayon, meron din po tayong Adamic nature bago po natin namit meet si Jesus Christ. Para po si Apostol Pablo, Handa niyang i-persecute. Saulo pa ang pangalan niya noon. Handa niyang i yung mga Kristiyano sa Damasco. On his way to Damasco, he met the Lord. Sabi ng Panginoong Jesus sa kanya, Pablo, bakit mo naman ako inuusig? Makinig kayo mabuti. Pag inuusig ang mga manalang palatay ni Jesus, si, si Jesus ang inuusig nila. Hindi tayo. Amen? Kaya simula noon, nagbago ang buhay ni Pablo. Nabulag siya pero natanggal sa kanya mga mata ang tila mga kaliskis. Okay? And after that, siya po ay nagkaroon ng kapanganak ang muli. Ngayon, nangangaral na siya at kalahati po ng New Testament na isulat niya. Thank you, Jesus, sa buhay ni Pablo. At muli, wag po natin kalilimutan mag-subscribe dito sa NAP napaka-importanteng channel na tulad po nito. Okay? Hindi lang po itong channel ko. Maging yung mga nangangaroon na salita ng Diyos, mag-subscribe po tayo. Okay? Dahil doon, may kapakinabangan tayo. Yan ang dapat natin pinapatood. Okay? So again, may tatlo pong uri ang impyerno. Ulit-ulitin ko po to Hades or Sheol, temporary place ng mga unbelievers ngayon. Tartarus or the Abyss. Ito po yung bottomless pit kung saan nandoon yung mga fallen angels na nagrebelde kay Lord Jesus Christ noong bago palilangin ni Jesus Christ ang mundo. At Gehenna, coming soon. Dito itatapon ang bula ang propeta, ang antikristo at ang demonyo at ang dragon at ang serpiente na si Satanas na nag-anyong magandang ahas para linlangin ang ating una mga magulang na si Eva at si Adan. Okay? At pag nabuhay na po yung mga tao na nag-reject kay Jesus Christ simula at unang-unang panahon pa, sila ay bubuhayin with the flesh, ha? With the flesh na parang ganito. At sila ay ibubulid doon. Napakainit po doon. Sila ay pahihirapan doon araw at gabi. Okay? So, no amount of words ang pwede nating masabi dito. Okay? Malungkot po ako para sa mga pupunta. Pag namatay na po, huli na po lahat. Ang tanging pag-asa na po natin i-evangelize dito yung mga buhay pa. Pag patay na, hindi na pwedeng maligtas. I really need to tell you the truth. Wala na pong kaligtasan pag namatay na. May nagpapa-shoutout po sa akin, pero nakalimutan ko po yung name. May next vlog po ako. Siguro bukas, ililista ko yung mga pangalan po ninyo. Huwag sa ang loob nyo. Bukas po, isa-shoutout ko po, po kayo. Kasi... Alang nga, i-shout out ko ang pangalan nyo, Impierno, ang topic natin. Doon lang tayo sa magandang topic. <laughs> Bago tayo mag-shout out. Ano po? Maganda po ito. Kasi bukas naman po heaven. O, sa heaven na po kayo magpa-shout out. Okay? Bukas po. E dito po, mag-comment kayo dito ngayon. Kung narinig nyo po ito, na-bless naman po kayo. At ako po, na-bless ako eh sa atin po mag-aaral na ito. Kasi ang dami po nalilito rito sa Impierno, ganyan. So, how about making a vlog about hell? sa magandang paraan naman that I can show here this vlog ko sa Panginoon na yung importance ng pagtanggap sa iyo Panginoong Hesus talagang dapat talagang i ano tawag dito ipagdiinan sa mga tao ito ang mangyayari sa inyo when you reject the gift of God the Lord Jesus Christ So, meron po tayong inaabangan ngayon na napakagandang series ng Mahal na Araw, Pasyong Mahal the series. So, alam nyo, your your life will never be the same again pag napakinggan nyo po yun. Maganda po talaga. Okay? Mara-realize nyo ano yung pinampalo kay Jesus, ano yung pinampugbog sa Kanya. That's it. Pero, suspense. Siyempre, wag muna. Coming soon. Coming soon din yun. <laughs> okay? Ngayon, gusto ko pong sabihin sa inyo, hindi po gusto o nilalayo ni Jesus Christ na mapunta ang mga tao sa impyerno. What is the heart of the Lord? Basahin po natin ang ating mga Bibles. Nasaan po mga Bibles po ninyo? Open po natin ang mga Bibles po natin. Okay? okay. John 3.16 For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth on Him will not perish but will have everlasting life. Okay. Yung everlasting life, pag-aaralan natin siya bukas. Okay? So, kala nyo ba tapos na po roon? Kasi ito po yung pinaka-post ko po ng Panginoon. Yung John 3.17. Kasunod lang po niyan. Babasahin ko po sa... Ano, kinuha ko yung Bible kong NIV kasi I think sa NIV mas madali po siyang maunawa. Okay. Ulitin ko po yung 16. For God so loved the world that he gave his one and only son i love that that whoever believes in him shall not perish but have eternal life ito po yung maganda this is the heart of the lord tingnan niyo po yung 17 for god did not send his son into the world to condemn the world but to save the world through him tingnan niyo po yung puso ni jesus Namatay siya sa cross para i-save po tayo. Tignan niyo po ang puso ng God the Father. Isilain niya si Jesus para iligtas po tayo. Para masave tayo. Kasi alam ng Diyos na kapag kaire-reject ng mga tao yung gift na yan, yan po ang magiging timbangan nila para pumunta ng impyerno. Kaya ang Diyos po makatarungan. You cannot tell God, bakit ako napunta ng impyerno, Lord? Halimbawa, no. Wala silang karapatang magtanong ng ganon. Alam niyo po kung bakit? Dahil nung nabubuhay pa sila, halimbawa, nabuhay silang 120 years, habaan na po natin 120 years kasi may pera po ang mga taong yan, mga bilyonaryo. Nasabihin ng Panginoon, nabuhay ka ng 120 years. Ang daming nag-share ng good news sa YouTube, ini-skip mo lang. Mas gusto mo marood ng mga worldly. Mas gusto mo marood ng iba mga vlogs. Or should I say, Marami ka nang narinig na gospel, dinededma mo lang. Okay? It's something ganon. So, makatarungan ng Panginoon na dalhin kanya sa impyerno. Hindi po unfair yun. Sapagkat sa buong buhay nila, alam ko, naniniwala ko, nakarinig sila ng gospel, nire-reject mo nila. So, may, may Panginoon po, napaka-makatarungan. Okay? So, pag-pray po natin, na gamitin tayo ng Panginoon. Ako pinagpre ko ito, itong channel natin, Lumago. Lumago. Alam po ninyo, uh, I'm asking a favor, hindi po para sa akin, no? kundi para doon sa mga taong kilala po ninyo na magde-benefit po sa channel na ito. Ask them to subscribe in this channel. Sapagkat ang mga maririnig nila rito, napaka-importante tulad ng mga napag-aaralan po natin ganito. Okay? So muli, nagpapasalamat ako sa mga bagong subscribers yung nagpapashout at bukas na lang po sa topic natin na hindi. Okay? So again, kung hindi ka pa nakasubscribe na ikaw nakikinig na kaibigan, ikaw ay uh, mag-subscribe na, pakiclick yung notification bell, then after that, manonotify ka ng YouTube sa mga bagong videos natin. Comment mo na rin ang magusto mo i-comment. Kung ano yung nasa puso mo. Kung ano yung nililid ni Lord sa'yo na i-comment mo. Lahat para kay Jesus, i-comment mo. Lahat ng papuri para kay Jesus, i-comment mo. Okay? And i-share mo ang video nito. Kaya yeah, maraming marami magbebenit. Thank you po muli. And Jesus truly loves us all.